In our previous video, minod natin yung keyboard natin which is the Royal Kludge G68. So madami tayong ginawang mod sa loob ng keyboard na yun. Pinakita rin natin yung comparison ng stock keyboard sa modded keyboard at kung ano nga ba yung mga effect ng mga ginawa nating mods. Kung di mo pa napapanood yung video na yun, check it out, nasa taas yung link. O nga pala, kung bago ka din sa channel, please consider hitting that subscribe button. Okay, so in this part of the series, ang gagawin naman natin is papalitan na natin yung switches and yung keycaps. So, tingnan natin kung ano nga ba yung magiging effect ng pagpalit ng switches and keycaps into better quality ones. And kung worth it nga ba gawin yung mga mods na to. So, without further ado, start na natin yung pag-mod. Let's start with the switches na gagamitin natin. So this is the Yako Lavender Purple. Tactile switch siya and this would sound and feel very different compared dun sa stock switches ng G68 which is the RK Blue na clicky switches. So may 68 keys yung G68. One box ng Yako Lavender Purple comes with 45 switches. So kailangan mo ng dalawang box ng Lavender Purple for the G68. For the keycaps, we'll use the Ako 9009. So it has a retro vibe na design. And yung color theme niya is gray, pink, and green. So very retro theme yung keycaps na to. Compared naman sa stock keycaps na made out of ABS plastic, yung Ako 9009 is made out of PBT. Magkaiba din sila ng keycap profile. Yung stock keycaps has an OEM profile while yung Ako 9009 has an ASA profile. And this is how the Ako 9009 looks like with the G68. And I think it really looks nice with the black frame ng G68. And mukhang bagay din siya sa color theme ng desk mat natin. And mukhang bagay din to sa white version ng G68 for a cleaner look.
in conclusion, for me, worth it naman yung mga ginawang mods. Pero ito yung mga mods na para sa akin may malaking difference talaga na nagawa. First is yung pag-mod ng stabilizer. Malaking difference yung nagawa niya sa feel and sound ng keys na may stabilizer. For me, mas satisfying i-press yung keys after ng mod, especially yung spacebar. With the mod, na-lessen yung rattling sound ng stabilizer and mas smoother yung pag-press ng keys. And para sa akin, must-have mod yung stabilizer mod since malaking improvement yung nagagawa niya sa keyboard. Second is yung case foam mod. With the case foam mod, nabawasan talaga yung hollow soundingness ng keyboard. And I think isa sa worth it mods na gawin kung habol mo yung talky sounding na keyboard. And madali lang naman siya gawin at cheap materials lang yung kailangan mo para sa mod na to. Yung third, alam ko na hindi to mod pero i-include ko na rin. Kasi malaki yung difference sa sound pag meron or wala nito. At madali lang naman siya i-add kung prefer mo. So ito yung desk mat. With the desk mat, na-notice ko na malaki yung difference sa sound. Pag may desk mat kasi mas muted yung sound. I think it helps para mas marinig mo yung pagiging talkiness ng keyboard. Pag walang desk mat, napansin ko na parang mas malutong or crunchy yung sound ng keyboard. And mas malakas yung tunog pag nagta-type ka since nagre-reverberate yung sound sa desk. Depende na lang din siguro yan sa materials ng desk mo. Minsan gusto ko yung may desk mat, minsan gusto ko yung wala. Gusto ko sila pareho so depende na lang sa mood. I recommend you try it out yourself and see kung ano yung mas prefer mo. Fourth is yung switches. Sobrang laki ng difference sa pag-change ng switches from RK Blue to Ako Lavender Purple. From clicky to tactile, sobrang magkaiba sila ng sound and feel. Mas prefer ko yung Lavender Purple since tactile switch siya and wala yung clicky sound. Since wala yung clicky sound sa switch, mas maririnig mo yung talkiness ng keyboard. Ang nagustuhan ko din, mas heavier yung tactile feel ng Lavender Purple compared sa RK Blue, which resulted to a better typing experience para sa akin. And last is yung pag-change ng keycaps. Malaking difference din yung nagawa ng pag-change ng keycaps sa overall sound and feel ng keyboard. Since magkaiba ng material yung stock keycaps compared sa Ako 9009, PBT compared to ABS plastic ng stock keycaps, may pagkakaiba talaga sa sound profile yung dalawang keycaps. Ako, mas prefer ko yung PBT keycaps ng Ako. Manonotice mo yung sound difference lalo na sa spacebar. Mas satisfying din mag-type sa Ako keycaps para sa akin. Maybe because of the profile na rin. Yung Ako 9009 has an ASA profile. ASA profile is yung sariling version ng Ako for the SA profile. So, taller to compared sa OEM profile ng stock keycaps ng G68. And that's it for today's video, guys. So, kung sa tingin mo nakatulong tong video na to, please consider hitting that like and subscribe button. Click mo na rin yung notification icon sa baba para updated ka sa mga upcoming videos natin. Thank you guys and see you on the next video.